Sige, babas. Guys, mangunguha tayo ng dayami. Dito sa palayan. Yan na yung ating para pang ano natin. Tago-tago. Ating mga pananim, pang preparation natin. Gawin na tayo. Dala natin ito. Mulching. Tsaka pang pataba na rin, pang buhagam ng lupa. Dali natin yan doon sa farm. Yan yung paglalakbay namin. So nakahakot na kami. So yun, tumatakbo pa siya. Meron na kami. Sa bakaderi. So yan, meron kaming gamit na itak at saka bagal ako lumakad yan. Tapos nakakita pa kami. Thank you so much. Always be kind. What a world. Yan. Okay na tayo niyan. May isang sako na tayong dayami. At meron na tayong uwi tayo. Tapos balik siguro tayo. Isa pa no? Isa pa no? Andre, isa pa. Ang dami pa.